Kapatid, maniwala ka lang sa Diyos at ikaw ay maliligtas na. Marahil narinig mo na ang mga turong ito na karaniwang sinasambit ng mga mangangaral, pastor, at kahit ng kanilang mga miyembro sa simbahan. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na ang turong faith alone o yung turong maniwala ka lang sa Diyos ay sapat na para ikaw ay maligtas, ay isang malaking panlilinlang na bumalot sa mundo ng Kristyanismo? O kaibigan, kung sa tingin mo ay maliligtas ka ng iyong pananampalataya lamang, dapat mong panoorin itong aming presentasyon. Ngayong araw, samahan niyo po kaming tuklasin ang nakakagulat na katotohanan tungkol sa turong faith alone. Faith o pananampalataya ay isang napakahalagang konsepto na makikita natin sa Biblia. Sa sobrang halaga nito, marami tuloy ang nag-iisip na sapat na ang faith upang tayo ay maligtas. Hindi natin maikakaila na tunay ngang napaka-importante ng pananampalataya sa buhay nating mga tagasunod ng Diyos. Ngunit dapat nating maintindihan na hindi sapat ang pananampalataya lamang. Una sa lahat, kailangan nating sagutin ang tanong na, what is faith? O ano nga ba ang pananampalataya? Hayaan natin ang Biblia ang siyang sumagot sa ating tanong. Basahin natin ang Hebrews 11 verse 1. Ang pananampalataya ay ang katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Ayon sa Bible verse na ito, ang pananampalataya ay ang katiyakan at ebidensya ng mga bagay na di pa natin nakikita. Dagdag pa ng Hebrews 11 verse 6. Hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang magbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Kung wala tayong pananampalataya, hindi malulugod ang Diyos sa atin. Makikita natin na napakahalaga ng pananampalataya sa ating espiritual na buhay. Ngunit dapat hindi tayo dyan titigil. Kailangan ito'y samahan ng good works o yung tinatawag nating mga gawa. Sa makatuwid, ang pananampalataya ay ang simula lamang ng ating malalim na proseso ng pagbabago. Hindi sapat na maniwala ka lang sa may kapal. Ngunit, totoo ba ang turong ito? Marahil may magsasabing ito ay gawa-gawa lang namin. Marami ang magsasabing hindi pa ang Ephesians 2 verse 8 to 9 ay nagpapatunay na ang turong faith alone ay suportado ng Biblia. Ating susihin ng mabuti ang bersikulong ito. Sapagkat tayo sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang may pagmamalaki ang sinuman. O di ba? Hindi ba malinaw na sapat na ang pananampalataya upang tayo maligtas? Ang problema sa karamihan ay huminto sila sa verse 9. Hindi nila natanto na ito ay may karugtong pa. Dapat patuloy nating basahin ang verse 10. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos, at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, ay nilikha niya tayo para saan? Para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin ito. Ang versikulo 10 ay nagkukumpleto sa buong proseso ng ating kaligtasan. Pansinin ang tatlong puntong itinuro ni Apostol Pablo mula sa Ephesians 2 verse 8 to 10. Una, tayo ay niligtas dahil sa grasya ni Yahweh sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Pangalawa, tayo ay maliligtas hindi dahil sa sarili nating mga gawa, sa halip ang kaligtasan ay kaloob ni Yahweh. Pangatlo, at marahil ang pinaka-nakakalimutang aral mula dito, ay tayo ay ginawa para sa mabuting gawa. Upang mas lubos nating maintindihan ang kahalaga ng mabuting gawa sa ating pananampalataya, ating isama sa ating usapan ang buhay ni Abraham. Si Abraham ay tinaguri ang father of the faithful o ang ama ng mga nananampalataya. Maaalala natin kung paano inutusan ni Yahweh si Abraham na ialay ang kanyang nag-iisang anak na si Isaac. Sandali nating isipin ito. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Abraham, ano ang iyong maiisip? Ano ang iyong mararamdaman? Paano ka tutugon sa utos ng Diyos na iyong papatayin
at isasakripisyo ng isa mong anak. Walang duda na si Abraham ay malaking pananampalataya sa Panginoon. Naniniwala siya sa kagitingan at kadakilaan ni Yahweh. Ngunit, doon lang ba nagtatapos ang lahat? Sa puntong ito, si Abraham ay maaaring magsabing, "O Panginoon, ako'y naniniwala sa iyo. Susundin ko man ang iyong utos o hindi, walang magbabago sa aking pananampalataya. Hindi na kailangang isakripisyo ko pa si Isaac." Ngunit, hindi ito naging tugon ni Abraham. Mababasa natin sa Genesis 22 verse 3. Kinabukasan, maagang bumangon si Abraham at nagsibak ng kahoy na gagamiting panggatong sa handog na susunugin. Inihanda niya ang kanyang asno at umalis kasama si Isaac at ang dalawang aliping lalaki papunta sa lugar na sinabi ng Diyos sa kanya. Isa ito sa nakakamanghang halimbawa ng tunay, buhay at malakas na pananampalataya. Hindi huminto sa paniniwala si Abraham, kundi sinamahan niya ito ng walang pag-aatubiling pagsunod sa Panginoon. Ito ang isa sa mga dapat nating isipin, kaibigan. Kung tunay ngang ang maniwala sa Diyos ay sapat na upang tayo ay maligtas, ibig sabihin nito ay maliligtas din ang mga demonyo at ang mga kampo ni Satanas. Mababasa natin sa James 2 verse 19. Naniniwala ka na may isang Diyos. Mabuti iyan. Pero kahit ang masasamang espiritu man ay naniniwala rin. At nanginig pa nga sa takot. Kaibigan, ang mga demonyo ay naniniwala din na may Diyos. At hindi lamang sila naniniwala, kundi sila ay nanginginig pa sa takot. Alam niyo kung anong pinagkaiba ng tunay na nagsasamba sa Diyos at mga demonyo? Ang tunay na anak ng Diyos ay naniniwala sa Kanya at sumusunod sa mga utos Niya. Sa kabilang banda, ang mga demonyo ay naniniwala sa Diyos, ngunit hindi sila sumusunod sa Kanya kahit milyon-milyon taon pa ang lumipas. Kung ganun, hindi sapat ang naniniwala ka lamang sa Diyos, kasi kung hanggang doon lamang ay yung pananampalataya, katulad mo lang ang mga demonyo. Hindi ako may sabi niyan, kundi ang Biblia. Basahin natin ang James 2 verses 14 to 16. Mga kapatid, ano bang mapapala ng isang tao kung sabihin niyang mayroon siyang pananampalataya pero wala naman siyang mabuting gawa? Maliligtas ba siya ng kanyang pananampalataya? Halimbawa, walang maisuot at walang makain ng isang kapatid. At sasabihin mo, pagpalain ka ng Diyos at hindi ka sana ginawin at magutom. Pero hindi mo naman siya binigyan ng kailangan niya. May nagawa ba itong mabuti? Sa madaling salita, ang pananampalataya na walang mabuting gawa ay walang silbi. Heto ang naging pahayag sa James 2 verse 17. Mababasa natin. Ganito rin naman ang pananampalataya. Kung hindi ito kinakitaan ng mabuting gawa, wala itong kabuluhan. Sana sa puntong ito, mas naiintindihan na natin ang totoong turo ng Biblia. Tunay na hindi tayo maliligtas ng ating sariling mabubuting gawa. Ngunit, kailangan natin ang mabubuting gawa upang mapatunayan na tunay ang ating pananampalataya. Sa Titus 3, verse 14, mababasa natin, "At turuan mo ang ating mga kapatid na maging masigasig sa paggawa ng mabuti para makatulong sila sa mga nangangailangan. Sa ganitong paraan, magiging kapakinabang ang kanilang buhay." Pinapatunayan itong bersikulong ito na kailangan ng paggawa ng mabuti. Kahit si Yahshua, mas kilalang Hesukristo, ay nagsabing dapat tayo ay mamunga ng mabubuting gawa. Mababasa natin sa John 15 verse 8. "Napaparangalan ng aking Ama kung namumunga kayo ng sagana. At sa ganitong paraan ay naipapakita ninyo na ang mga tagasunod ko kayo." Ano ang mga halimbawa ng mabubuting gawa? 1 Timothy 5 verse 10 ay nagsabi, "Kilala sa paggawa ng mabuti gaya ng maayos na pagpapalaki ng mga anak, bukas ang tahanan sa mga nakikituloy, naglilingkod sa mga pinababanal ng Diyos, tumutulong sa mga nangangailangan, at inilalaan ang sarili sa mabubuting gawa." Ang pananampalataya ay pwede nating ihalintulad sa ugat ng puno. Ang mga pananampalataya ang siyang nagbibigay sa atin ng nutrients upang tayo ay mamunga at ang bungang ito ay ang ating mga mabubuting mga gawa.
Bilang huling mensahe ng presentasyong ito, samahan niyo akong basahin ng James 2 verses 20 to 26. Ikaw na walang pangunawa, gusto mo bang patunayan ko na walang kabuluhan ang pananampalataya kung walang mabuting gawa? Hindi ba't itunuring na matuwid ng Diyos ang ninuno nating si Abraham dahil sa mabuti niyang gawa nang inihandog niya sa altar ang anak niyang si Isaac? Makikita mo na ang pananampalataya niya ay may kasamang mabuting gawa. Na ipakita na tunay ang pananampalataya niya sa pamamagitan ng mabuting gawa. Natupad ang sinabi ng kasulatan. Sumampalataya si Abraham sa Diyos at dahil dito, itinuring siyang matuwid. Tinawag pa nga siyang kaibigan ng Diyos. Dito nyo makikita na itinuring na matuwid ng Diyos ang tao dahil sa mabuti nitong gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang. Ganon din si Rahab, ang babaeng bayaran. Itinuring siya matuwid dahil sa tinago niya ang mga espiya ng mga Israelita at itinuro ang ibang daan para makatakas sila. Kung paano patay ang katawang walang espiritu, patay din ang pananampalataya kung walang mabuting gawa. Kaibigan, malinaw pa sa sikat ng araw. Hindi sapat ang maniwala sa Diyos. Kailangan natin itong samahan ng gawa. Makikita natin na ang turong faith alone ay hindi naaayon sa Biblia. Sa halip, ang paniniwala sa Diyos ay simula lamang ng buong proseso ng ating pagbabago. Yun lamang po. Ako po si Joshua Infantado ng Biblical Truths TV na nagpapaalala sa inyo na laging suriin ang katotohanan at sumunod sa kalooban ng Diyos.